Ay. Walang Diyo, meron ka na. Ha? Sige. Merong kumakaway sa atin dito sa gilid ng kalsada para nakilala niya tayo. Anong pangalan mo, sir? Norman. Ha? Norman. Norman. Ang gandang pangalan ah. Subscriber na pala natin siya, kaya bigyan natin siya ng ano, ng sticker. Ito, sir, oh. Kaya ka bomba, boss? Oy. Okay, sir, bubombaw daw si ano, si Sir Norman. Sige, sir. Okay. Naku, baka may magalit na. Okay. Baka may magalit na ano na. Okay. Okay, sir, salamat ah. 5 minutes later. Pauwi na tayo, tapos na yung nilakad natin dito sa bangko. Umutang lang ako. Hindi, joke lang. Ano yun? Ma'am, sir, konting tulong lang po sa bulag. Pambili lang po ng bigas. Salamat po, God bless. Ay, si ate, bulag. Hindi nakakita yung kanang mata mo. Dalawa? Dalawa na bulag. Ha? Dalawa? Ito po po na yung kanya. So bulag ka talaga? Yung noon po yung Saan kayo nakatira? Saan? Ha? sarili. Saan? Sarili. Riris. Rires? Ay. Okay guys, hindi ko ka talaga kayang tiisin itong mga kababayan natin na ganito, yung lumalapit sa akin tapos ganito. Okay lang ito, may kapansanan. Ito, bilhin nyo ng pagkain ha. Okay guys, muna na tayo at maraming pa tayong lakad. So meron na namang isang lumalapit na hihingi rin ng pera. Meron ba akong pera? Wala na ata. I-share lang natin yung blessings natin. Bilhin nyo ng pagkain ha. Ay, Tresman. Ano pa tayo? Boss, bigyan kitang ano. Sticker daw po eh. Ay. Shoutout dito sa BDO Kalasyaw. Sir, ang pangalan mo, sir? Forward. Po. Howard. Okay lang, sir, nakasama ka ngayon sa vlog. Ano po? Nakasama kayo ngayon. Okay lang, sir. So, Ayun yung motor ko, sir. saan? Yung Yamaha. Oo. Ayan. So, mababait yung mga crew dito sa BDO Kalasyaw. Pati mga gwardiya mababait. Thank you. Search mo lang yan, sir, sa Facebook tsaka sa YouTube. Shout out kay Sir Howard Agudera. Agidera. Yan. Sige, sir, mauna na ako. Sir, Okay, sir. Thank you. anong pangalan mo, sir? Bernard Pasawa. Bernard Pasawa. Shout out kay Bernard. Okay, Sir Bernard. Paano, sir, mauna na ako ha. Okay, guys, mauna na tayo. Maraming humihingi ng stickers sa atin. Ay, dyan kayo nakatira. Po, sumusunod lang kami sa butas, sir. Ay, bakit andito kayo? Tricycle niya to. Sa akin yan. Kakilala ko. Eh, Kasi bata pa si Mrs. Nandito na kami. ay, buwi kayo ng Bicol. Anong pangalan mo, sir? Franklin Salinas po. Pero si Mrs. Edna. Martin? Franklin Salinas. So, ang trabaho nyo is nagpapapark kayo ng mga... Sasakyan, sir. dito. Tapos, nag-aantay lang kayo ng kung sino magbibigay. Ay, ganun.
Pambili lang ng pagkain namin, ganun. Bili lang. Okay. So, So gagawa po ko ng... ito. Pagpasensyahan mo na tong konting tulong eh. Pero malaking bagay na rin ito kasi pambigas. mabibili nyo na to ng pagkain at saka bigas. O sana ibili mo ng pagkain ito, sir, ha? O paano? Mauna na ako, ha? Anong pangalan mo, sir? Nakalimutan ko. Franklin Salinas. O yun. Parang si Frankenstein. Sir. Ay, sticker. Sticker. Okay, sige, sir. Motoyorski po. Anong pangalan mo, sir? Brando Surnit. Oh. Dito siya sa video nagtatrabaho. Shout out kay Sir Brando. Yan, poging-pogi si Sir Brando. Ito sir. Oo. Shout out din kay kay Sir ano pangalan mo, sir? Eddie Ria. Oh, sobrang bait ng mga guard dito. As in wala akong masabi. Shout out sa iyo, Sir Eddie Ria. Shout out. Sir, meron pang asawa sa Santa Barbara. Baka sa ibang lugar meron pa. Sana all. O sige, sir, paano mauna na ako, ha? O sana makatulong sa inyo. O pag babalik na lang ako dito, ha. Sige, sir, salamat. May upload to, sir. Search nyo lang yan. Yung sticker na yan, yung pangalan dyan. YouTube tsaka sa Facebook. O, nandun ako. Sige, maraming salamat, ha. Ingat kayo. Yan. Sa YouTube din, meron din. Oo. Okay, salamat. 6.5 hours later. Dito na tayo sa sa simbahan ng Kalasyaw. Iba yung pakiramdam ng nakakatulong ka. Napakasarap. Di ko iniisip yung pera eh. Kasi yung pera ikitain mo naman yan eh. Guys, meron lang tayong gagawin dito sa ulit. Tapos na tayo dito sa nilakad natin na dito lang sa may bayan ng Kalasyaw. Uwi na tayo ngayon. Oh, nag-request si ano pangalan mo, sir? Wait lang, sir, ha? Pangalan mo, sir? Oo, vlogger ako, sir, eh. Anong pangalan mo, sir? JR. Oh, shout out kay JR. Taga saan ka, sir? Kabilukaan. Okay. So, bigyan kita ng sticker, sir. Search mo lang to sa Facebook tsaka sa YouTube. Nakikita ko to, So, lalabas ka, sir. Baka bukas. Panoorin mo na lang. Shout out sa iyo, sir, ha? Okay. Halika. Okay, bombay mo. Okay. Nakasama ka ngayon sa vlog. Sir, anong pangalan mo, sir? Break. Oh, shoutout sa'yo. Sama ka, sir, ha? Wendel. Anong pangalan mo, sir? Wendel Ramos. Wendel Ramos, aba? Artistahin, ha? Oh, shoutout sa'yo, Wendel. Sir, pangalan mo, sir? Roger. Oh. So, kasama kayong lahat sa vlog, sir. Pangalan mo, sir? Mike. Oh, shoutout sa'yo, Mike. Search nyo lang yan, sir, sa Facebook tsaka sa YouTube. Ayan, sir, nasa sticker na po, sir. Ito, Motoyorski. Sa Facebook tsaka sa YouTube. Bukas, sir, mapopost na to. Sige, ingat, sir, ha. Ride safe. Mauna na ako. 2,000 years later. Shoutout sa'yo, sir.
na tayo dito sa Robinson at may lumapit sa ating mga nagtatrabaho dito. So humihingi sila ng stickers. Bigyan natin. Ilan sir? Ilan kayo sir? Ha? 5 kayo. 1, 2, 3, 4, 5. Kayo sir? Ilan kayo sir? Isa. Magkakasama na kayo. So sila yung nagtatrabaho dito sa Robinson's Galleria. So oo. Anong pangalan mo sir? Taga saan kayo sir? Bimali. Okay, shoutout sa sir Ronald. Ito yung stickers nyo. I-upload ko to bukas siguro. Kayo sir, ang pangalan nyo sir? Jason Rico. Ayan, mga Bimali, Kalasyaw. Kayo sir? Sige sir. Sama ko na lang to sir. Ingat kayo sir. Okay guys, mukhang uulan na. Hindi ko alam kung matutuloy pa ako sa isang lakad ko. Kaya sir, kasama kayo sir naka-record ako, kasama kayo sir. Tiga Robinsons. Okay na? Okay. Shoutout sa inyong lahat. Shoutout sa inyong lahat. Okay. Gawin ba daw? Sige sir, alikan. Ikaw na. Ikaw. Okay. Okay na sir. Okay. Dalawa. Oo. Check nyo na lang sa YouTube sir, kasama na kayo dyan. Okay. Kasama kayo dyan lahat. Si sir, yan. Sige. Anong pangalan mo sir? Anong pangalan mo sir? Gilbert? Silver. Shoutout sa'yo Silver. Hingi siya ng sticker natin. Ito sir shoutout sa'yo Kayo sir, ang pangalan mo sir? Carlito, yan. Shoutout sa'yo. Sige sir. Okay. Meron ka na sir? Sige. Baliktad data. Sa kabila. Hindi, yung sa kabila. Okay na.
Ano? Nakasama ka sa video ha, ayos lang. Ha? Po. Oo, talaga ha. Oh, wala ka bang babatiin? Wala ka bang babatiin? Dapat na nanonood sa akin ngayon. Oh, yan ang mga smile. Oh, sige. Ingat ka. Paano, mauna na ako? Maganda. Ha? Ah, gusto mong mag-drive? Liwan. Ah, sandali. Itatabi ko lang. Nakaharang tayo. Oh, sige. Drive mo na. Okay. Kaya po sticker nyo. Oo. Oo na naka. Ay, sticker. Binigyan na kita. Kahit dalawa yun. Okay. Salamat. Oh, sige, ingat ha.